Hey beautiful people, I'm Grenignacio and welcome back to my YouTube channel, where I'm making quick and easy dessert that you can share with your friends and your family. Nakakatakam ba? For today's video, gagawa tayo ng special puto cake with salted egg and cheese. And without further ado, let's get started. We need 1 1/2 cup of sifted cake flour. Then add 1/4 cup of granulated white sugar. Next, we need 2 teaspoons of baking powder. Basically, pinaghalo-halo lang natin ang lahat ng dry ingredients. Next, add in 1 teaspoon of vanilla powder or vanilla extract. Let's have a little stir. Then, add 1/4 cup of powdered milk. Any brand of powdered milk will do. Let's just have a little stir. And then next, pwede na nating ihalo ang ating dry ingredients. Gagamit tayo ng 1 cup of fresh milk. Pero, pakunti-kunti lang ang lagay natin hanggang sa ma-reach natin yung right consistency. Yung consistency niya is dapat para lang siyang pancake mix. Kung hindi pa ma-reach yung consistency, pwede pa kayong mag-add ng 1 or 2 tablespoon of fresh milk. Let's move on to next procedure. Sa isang clean bowl, mag-prepare tayo ng 4 medium egg white. I-beat lang natin yan ng mabuti hanggang sa mag-bubble siya. Just make sure na walang trace ng oil yung ating bowl para siguradong makakagawa tayo ng merengue. Pag nagbubble na siya ng ganyan, ilalagay na natin yung ating vinegar. Maglalagay ako ng 1 teaspoon ng vinegar, or kung wala or meron kayong cream of tartar, maglagay po tayo ng 1/2 teaspoon ng cream of tartar, or you can use lemon, same amount ng vinegar. Nakakatulong yung nilagay nating acid para mas maging stiff yung ating merengue. Pag medyo nagiging soft peak na siya, pwede na nating ilagay yung ating 1/4 cup of granulated white sugar. Pero, i-add lang natin siya gradually para siguradong matutunaw yung ating sugar. Hinati ko yung aking sugar sa 6 parts. And yan, gradually adding lang ako para sure na matutunaw yung ating asukal. Medyo nakakapagod nga lang ito dahil gumamit lang ako ng hand mixer. Kaya kung meron kayong stand mixer, mas mainam na itong ating gamitin. Turn your hand mixer into high speed. After 5 to 7 minutes, you will reach the soft peak. Just continue beating. Sobrang nakakangalay na sa point na to, kaya mas maganda talaga kung meron kayong stand mixer. After 10 to 12 minutes, marireach nyo na yung ating stiff peak. After nyan, ibabalik na natin yung ating ginawang flour mixture. Then, ihahalo na natin yung ginawa nating merengue. Kumuha lang tayo ng 1/4 ng merengue. Then, ihalo natin siya sa butter. Sa unang lagay ng merengue, okay lang na halo-haluin natin yan ng ganyan. Ang purpose niyan is para palabnawin yung ating butter. With this, mas mabilis nating mahalo yung natira nating merengue sa ating butter. Kumuha ulit ng 1/4 ng merengue at ilagay sa ating butter. But this time, ibang halo ang gagawin natin. Gagamitin natin yung tinatawag nilang cut and fold method. With this, mas mape-preserve natin yung air bubbles na nanggagaling sa merengue. Yan yung dahilan kung bakit mas nagiging malambot at maalsa yung ating cake. Just continue this cut and fold method hanggang sa maubos yung ating merengue. Just make sure na nakukuha natin yung ilalim.
para maging pantay ang luto ng ating cake. Kung hindi nyo siya na-cut and fold ng maayos, ang tendency, magiging matigas yung ilalim ng ating cake. Dahil mabigat ang butter, pupunta ang lahat ng ito sa ilalim. At aangat ang butter na may merengue sa ibabaw, kaya hindi magiging pantay ang luto nito. And most important, do not overmix. Para mas maging espesyal ang ating puto, gagamit tayo ng salted egg, cheddar cheese, at sliced cheese. Para yan sa ating toppings. Ang isang recipe ay sakto sa isang 8 inches round pan. Naglagay ako ng baking paper sa ilalim. Important notes, wag na wag po tayo maglalagay ng baking paper sa gilid or any kinds ng oil. Dahil kung maglalagay po tayo, hindi po makakagapang ng maayos yung ating cake at hindi siya aalsa. Gumawa ako ng dalawang recipe kaya kung makikita nyo merong sobra sa ating bowl. Pero ang isang recipe na ito ay kakasya lamang sa isang 8 inches pan. After mabuhos ng ating mixture sa ating baking pan, ready na tayo sa ating toppings. Ilalagay na natin ang ating cheddar cheese. Kayo nang bahala kung gano'ng karami ang gusto nyong ilagay. Next, ang ating salted egg. Ilagay lang natin siya ng pabilog para magkaroon ng design. Habang naglalagay ako ng toppings, nagready na rin ako ng pinakulong tubig para sa ating steamer. I-steam natin siya ng 30 to 45 minutes. Reminders ulit, gumamit lang tayo ng low fire. Babalikan natin siya after 10 minutes para ilagay na natin yung ating next toppings. Maglalagay ulit ako ng konting cheddar cheese at ilalagay na rin natin yung ating sliced cheese. Ilalagay ko siya sa pagitan ng salted egg para mas maganda yung ating presentation. Lulutuin ko pa siya ulit for another 20 to 25 minutes. Gumamit din ako ng katsa for cover para hindi maging direct yung water dun sa ating puto. Tusukin ng toothpick ang ating puto para malaman kung luto na. Kapag walang sumamang butter, ibig sabihin luto na ito. And finally, luto na ang ating puto. Pwede nang i-slice at i-serve. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please i-hit natin ang like button. Ilalagay ko ang full recipe sa description box. I-comment nyo rin ang inyong suggestion kung nasubukan nyo ang recipe na to. Kung gusto mong makareceive ng notification para sa aking mga bagong uploads, i-click na ang subscribe at ganun din ang notification bell button. And again, this is Grenignacio and thank you for watching.